Infinix GT30 series ang i-review natin ngayon at powered na siya ng MediaTek Dimensity 7400, Mobile Legend Bang Bang certified na may 1.5K resolution and 144Hz AMOLED display, and may pressure-sensitive gaming triggers na yun siya, and 5,500 mAh battery under 12K lang. Kaya ayun guys, excited na akong i-test to, kaya wag nating patagalin pa, magsimula na tayo. Ayan, nandito naman ulit ang Utilist for another video. And for today's video nga is iti-test na natin finally itong murang variant ng Infinix GT30 series, which is the Infinix GT30. At ayan, nandito nga siya sa aking side. Ayan, kung makikita nyo, this is the box of the GT30. At kung maalala nyo guys, is na-review at na-test din natin yung GT30 Pro nila. At nakita nyo naman, diba, yung experience, talagang namangha ako as a mid-range phone na may ganong flagship level na performance, high gaming performance, at talaga parang feeling mo gaming master ka na. Kaya naman titignan natin dito sa GT30 if ganun experience pa rin ba dito sa GT30 since ito yung murang variant naman nila. So ayan, kung makikita nyo nga dyan, this is the box of the Infinix GT30 guys. Kung makikita nyo dyan, even sa box pa lang nila, nakalagay na rito MLBB certified kasi MPL official smartphone partner nila ito, si GT30. At kung makikita nyo, ayan po yung kanyang free clear case, user manual and guide, and of course yung kanyang USB-C cable and ang kanyang charger. At andito na nga guys ang Infinix GT30 Cyber Blue, as you can see there. Klarong-klaro, eto kanyang cyberpunk vibes na back design. And available din siya sa other colors na Pulse Green, Shadow Ash, and Blade White. Meron din siyang mechanical light waves dito. Kung makikita nyo, very enticing, isn't it? Talagang lakas makapag-gaming pro sa look pa lang ng phone na ito. Ayan, meron po siya dalawang rear cameras. And of course, ayan, makikita nyo naman yung gold accent ng kanyang camera module. And ayan guys, as we turn on the screen, talagang wala po siyang pinagkaiba dun sa GT30 Pro guys. Same lang, may character ng Mobile Legend Bang Bang. At makikita nyo guys, na malaki at malawak din yung screen niya. Same ng GT30 Pro, may 6.78 inch din siya. And of course, 144Hz AMOLED screen panel na po siya. Sa screen brightness niya guys is up to 4,500 nit peak brightness din ito. So, makikita niyo pa rin yung display kahit under harsh sunlight. Ang vibrant din ng kanyang screen at maganda kasi sharp din yung details and talagang fluid yung experience. And nagustuhan ko rin na Corning Gorilla Glass 7i na rin po ito. And now, since diba, gaming ang isa sa pinaka-highlight ng device na to, is excited na talaga kung i-test din ito sa gaming. Since gusto kong malaman kung kasing ganda ba at kasing galing din ba ng GT30 Pro, eto ka lang G30 guys. So ayan, titingnan na natin yung gaming performance ito. Okay, so makita yun sa gilid niya, meron siyang pressure-sensitive gaming triggers, which is nice kasi customizable siya and sensitive din siya. So talagang accurate yung response niya kapag naglalaro na tayo. So tinas namin to sa Mobile Legend Bang Bang and sa CODM. And sa Mobile Legend Bang Bang guys, mapaglalaroan po siya sa HD resolution and ultra frame rate naman po. Ayan, 120 FPS po siya. And kung makikita nyo yung gaming experience guys, sobrang smooth ng ating experience sa Mobile Legend Bang Bang. Perfect talaga to guys sa mga mahilig maglaro ng Mobile Legend Bang Bang kasi totoong maganda po siyang paglaruan. Makikita nyo naman dyan yung experience natin kung gaano kaganda ng graphic quality, kung gaano ka-smooth at responsive ng screen. Mas pagagandahin pa yung experience nyo. Ayan. Sobrang laki ng chance of winning namin dito kasi nga ang ganda ng response ng screen, ang ganda ng graphic, mag-e-enjoy ka. Plus, hindi ka mababother kasi hindi din siya mabilis uminit dahil sa kanilang mag-cooling fan. Ayan. Ilalagay nyo lang po yan dito para while naglalaro kayo, hindi kayo makakaramdam ng heating or kung makakaramdam man kayo is minor na lang. Hindi siya basta-basang umiinit, guys. Ayan, in fairness, ang ganda sa Mobile Legend Bang Bang. Naipakita ko naman sa inyo ang performance niya sa CODM din or Call of Duty Mobile. Ang ganda rin niyang paglaruan sa CODM. Mas mafe-feel at mas ma-e-enjoy nyo rin kung kanyang
GT triggers dito guys kasi intense yung experience, no? Very accurate, sensitive talaga siya guys. And very smooth din yung gaming performance niya. Very high resolution guys and maximum frame rate din po ito. So ayan, parang walang pinagkaiba lang yung experience sa GT30 Pro pero mas pinamura siya, no? Itong GT30. Plus, diba, yung latest din yung processor nito kasi powered na nga siya ng MediaTek Dimensity 7400. Na-enjoy namin yung gaming experience namin dito. Now, of course, tinest din po natin ang battery nito. Kasi meron siyang 5,500 mAh battery. Ginamit from morning until afternoon, until evening, at makikita nyo po dyan, solid din yung battery nito. So, pinaglaruan na namin to, nag-play na kami ng games, nag-play na kami ng videos, nag-scroll down na kami sa social medias, ayan, hindi siya basta-bastang malobat, guys. But again, note for moderate use lamang, ha? Kasi kapag hard use naman, guys, is sa midday, talaga kailangan mo siyang i-charge ulit. Pero hindi din naman siya big deal kung naglalaro ka at nag-running out of battery life ka na. Kasi pwede mo naman siyang i-charge at i-enable nyo lang yung bypass charging. I-enjoy nyo pa rin po yung gaming niyo. So, yun yung maganda sa kanya. Kasi may bypass charging din siya. And guys, sa battery performance ito, in fairness naman, na-enjoy naman kami. In moderate use, it lasts a day naman. And of course, sa charging nito ay tinest na rin namin. At fast charging din siya sa kanyang 45-watt charger at sa kanyang 5,500 mAh battery. Mabilis lang po yung i-fill in kasi supported naman siya ng malaking watts. So, ayun, nakita niyo naman yung experience namin charging kung gaano din po siya kabilis i-charge. Ayan. So, wala talagang pinagkaiba halos sa GT30 Pro. Ganon din, mabilis din tong i-charge, guys. Yung pinagkaiba lang siguro nila is 10 watt lang yung reverse charging nito. So, natingnan naman natin sa other parts of it, which is the cameras. Kahit gaming phone ito, guys, maganda din ba ito sa camera? Ayan, titingnan natin. So, ito si GT30 po is meron po siyang 13 MP sa front cam. And yung main camera niya, guys, is 64 MP. Same lang din sa GT30 Pro. 64 MP din po siya. Sony ang camera nito. And yung supporting camera niya is 8 MP naman. So, there, guys, may ultra-wide na siya. 111-degree FOV na po yung kaya nito. Kahit hindi to camera phone, in fairness, ang ganda rin ng camera performance ito. Especially kapag may proper lighting po. Kita niyo naman sa ating mga sample shots, mapa-indoor or outdoor, guys, is malinaw at detailed naman din po siya. Pero hindi ko lang na-appreciate dito, guys, is wala siyang optical image stabilization. Especially kapag nag-video ka ng hindi masyadong maganda yung lighting or kung malikot masyado yung kamay mo, ayan, wala siyang OIS, guys. But the rest of it, guys, the quality of it, kapag mapipicture ka lang, ayan, decent enough na ito for social media uploads. And then, of course, the selfies, guys, papakita ko na rin sa inyo. Ayan, yung selfies, ang ganda rin naman. In fairness naman dito is malinis naman yung camera niya, no? Clear din siya sa portrait. Basta may proper lighting, panalo na to. And sa video, guys, makakapag-video kayo ito ng 4K sa front and sa back. Yes, sa mga mahilig ng 4K resolution. Wala man siyang OIS, pero may ultra steady mode naman din siya. So, pwede nyo gamitin yan para less shaky din yung quality ng video ninyo. And all fairness, guys, is mag-e-enjoy naman kayo sa pagka-capture ng mga photos and videos nyo dito. And knowing pa, diba, na malaki din yung storage niya. Kasi may 256GB ROM na siya. And 8GB RAM. Ang RAM naman niya, guys, is expandable up to 16GB RAM. So, ayan, guys, marami kayong pwedeng ma-store na videos, files dito kasi malaki-laki yung storage niya. Ang cons nga lang dito, guys, is wala po siyang extra slot for the SD card. Yun lang, so hindi kayo makapag-upgrade. At ayan, 256, malaki na naman din yan. So, hindi na rin naman yan basta-basta mapuno agad. And ayan, guys, nakita niyo na po yung performance nito. Knowing the price, diba, na 11,999 lang siya, sobrang mura na po niya. At presyo niya lang din yung Poco X7. At kung makikita nyo sa kanilang specs, guys, mas may edge po ito pagdating sa kanyang display, latest processor, latest OS din to since Android 15 nga siya with XOS 15 na rin. And diba yung battery niya na 5,500 mAh, talagang may edge na to, guys, sa kanyang price point, no? At sa mga ka-level niya. And isa din talaga sa pinaka na-enjoy ako dito, guys, is may gaming triggers na siya, which is very rare lang yung makita sa mga mid-range phone at sa mga under 12K phones. So
eto guys, ang masasabi ko lang is very sulit na siya sa kanyang price point, no, na 11,999. Then, meron na siyang 144Hz display, AMOLED display na siya, 1.5K screen resolution. May GT shoulder triggers na siya. Then, Dimensity 7,400 na rin yung chipset niya sa kanyang price point. And it really delivers solid gaming performance with AI enhancement and efficient power use. Plus, diba, look at the design guys. Meron siyang cyberpunk vibes design sa likod and may mechanical light waves na rin siya. At totoo nga yung claim nila, no, na everyone can be a gaming master talaga using this device kasi talagang feeling mo gaming master ka na dito guys. So, sobrang dali niyang gamitin talaga. And ang maganda rin dito is loud na yung stereo speaker nito since tuned by JBL din po ito. And mabibili niyo na po ito ng mas mura pa. Kasi from the original price na 11,999 is mabibili niyo pa po siya sa promo price niyang 10,499. Hindi pa yan guys kasi may limited freebie offer din po sila na makakakuha kayo kanilang mag-cooling fan. So yes, makukuha nyo rin din to for free in a limited time only and only while supply lasts. Mavail na agad kayo. Mabibili nyo lang naman to sa Shopee, sa Lazada, sa TikTok shop nila. Ililink ko na lang sa description box para hindi na kayo mahirapan. Ayun lang po. I hope na po na-enjoy nyo po ang video na to. Don't forget to like this video, share this video to your friends, and subscribe to my YouTube channel. See you again, Katekis, till my next video. Bye!